Hi guys! So for today's video guys, gagawa tayo ng parang makeover with my hair. Kasi ano na, tumubo na siya as of now. So magdi-DIY ano tayo, hair treatment like that. So guys, meron ako ditong Verdol Silky Oxidizer. So first guys, magbi-bleach muna tayo. Then eto nga pala yung ano niya. Nakabili ako ng bleaching powder. So, ano, meron ako ditong 12% na 100 ml Verdol Oxidizer. And meron ako ditong bleaching powder. So, ipag-mix lang natin siya, guys. 1:1 lang siguro kasi magkasukat naman siya. So, haluin na natin. So, ganito lang. Lagay natin ang oxidizer. First. Yan. Lagay lang natin lahat. Dahil ano, nagagawa ng quarantine, wala tayong magawa, tsaka low budget tayo, syempre, kailangan natin ng DIY. Sa bahay-bahay lang, or pag may friend kayo, pwede naman kayo magpakulis. So, ayan. Ito, lagay na natin yung bleaching powder natin. Ayan. I-mix lang natin siya until mawala na yung pagka-powder ng bleach na. Ayan, guys. I-ano lang natin siya. Haluin lang nating mabuti hanggang saan sa mahalo siya ng mabuti. So, after nito, i-apply natin siya sa hair natin. Pagka nawala na yung pagka-powder niya, yung buo-buo, i-apply na natin. Hintayin lang natin ma-dissolve yung pagka-powder niya para ma-apply na natin. Okay, guys. So, ayun guys, eto na tayo, na-dissolve na yung ating bleach at na siya, yan, parang umalo siya. Tapos, i-apply na natin, kasama ko nga pala yung friend ko. Tulungan niya ako paano mag-color. Disclaimer lang po guys, so, kasi dati na rin po akong make bleach. So, depende rin po sa buhok nyo kung ma-achieve yung color na gusto natin i-achieve. So, iko-color ko naman po kasi ngayon yung turquoise color. So, guys, ganitong color po siya. Yan. Turquoise color. So, ayan guys, simulan na natin ang ating roots bleaching. So, guys, let's go. Ano natin. Tsaka nga pala guys, advice ko lang din, pag nag-a-apply tayo ng bleaching color, huwag natin masyadong idikit masyado sa anit natin. Saka mas magandang mag-apply yung mas manipis na ng color, ay ng hair, para mas ma-achieve niya agad yung color ng bleach natin. Kasi pag makapal yung pag-apply natin dun sa bleach, baka hindi natin masyadong makuha yung color. At saka itong bleaching na to, so parang mag-iintay ka lang din siguro ng 30 minutes. Depende rin siguro kasi sa sa hair, sa texture ng hair natin kung gaano natin katagal i-leave. Siguro kasi pag bago ka pa lang din nagbe-bleach, siguro mas matagal, gano'n ng konti. Pero mas effective kasi virgin pag pag bago talaga kasi, mahirap talaga kulayan ng bleach. Siguro mga 2 patong or 3, depende sa tagal ng... Depende sa gusto mong matching ng color kasi agad gusto mong matching. Kaya kung ano man ang kalabasan nito, makikita natin yan later. Yun kasi matapang din kasi talaga siya guys, kaya huwag niyo masyadong ipapadikit sa anit niyo. Siguro pwede naman siyang idikit yung mga bandang dito lang sa sa ibabaw para yung color na gusto niyo match natin.
kalahati pa lang yung lalagyan ng bleach natin. So, magtitimpla ulit tayo ng panibagong bleach. Dahil mura lang naman siya, afford natin. Oo, makakapag ano tayo. Tsaka, pwede rin pala nating ngayon, parang lagyan na rin natin siya ng yung treatment. Pwede rin naman, kayo, nasa inyo, kung gusto nyo isama yung treatment, eto po siya. Yung Bremod naman siya. Eto siya guys. Yan, treatment. Bremod treatment. Pwede kayo, kung gusto nyo nasamahan ng parang treatment yung bleaching nyo, pwede naman po. Dahil treatment naman siya. Guys, natapos na natin yung ating bleach. Hintayin na lang natin siya. Mag-leave lang tayo siguro. Sa akin, mga na lang to. 15 minutes kasi may bleach na ako before. So, ayan guys. Wait. A few moments later. So, ayan guys. Nabanlawan na natin yung ating bleach. Ito na yung kinalabasan ng ating bleach. Nawala na yung ating black hair dyan.